Magandang gabi po muli sa inyo lahat mga kapatid. At nandito na naman po tayo sa isang araw na napaka-espesyal para sa ating lahat. Araw ng Sabat. Muli po'y binabati ko kayo ng isang maligayang araw ng Sabado. Sa ating pong pagpapatuloy ng ating pagsamba sa gabing ito, akin po muna kayong inaanyahan sa isang maiksing panalangin. Tayo po'y manalangin. Makapangyarihan namin Diyos, tunay ka nga pong kayo ang manlalalang ng lahat ng bagay sa mundo. Panginoon, sa gabing ito, aming hinihiling na sa aming pag-aaral, Ama, naway gamitin niyo po ako, ang inyong lingkod, ang abang lingkod, upang maidala ang mensahe na inyong nais iparating sa aming mga kapatid. Ang huling kabanata ng education, Panginoon, ay naway manariwa sa aming lahat ang aming tunay na layunin sa aming mga buhay. Panginoon, tulungan mo ako, Panginoon, na ang inyong mga salita ang aking maisalita at hindi ang aking sarili. Maraming salamat sa pagdinig sa aking mga panalangin sa matamis sa Panginoon Jesus. Amen. Muli po sa gabing ito mga kapatid ay ating tatalakayin ang huling kabanata ng ating topic every Vesper, ang education na pinamagatang The School Hereafter. Sa unang pagkakataon na aking narinig ito mga kapatid, School Hereafter, layo lamang nito, na sinasabi lamang nito mga kapatid, na meron pang paparating isang paaralang napakamaluwalhati at inaasam ng lahat. So, sa chapter 35 mga kapatid, tatalakayin dito ang school o ang paaralan na ninanais ng lahat, na kung saan tayong lahat ng mga mananampalataya ay hinahangad ang lugar na ito. So, sabi dito mga kapatid, sa pangunang pambungad na mga salita dito sa chapter 35, sabi, "They shall see his face, and his name shall be in their foreheads." Mga kapatid, habang pong aking binabasa ang buong kabanatang 35, ay nakita ko po ang isang importanteng bagay na dapat ang isang Kristiyano ay naisin. Ito ay ang makarating sa paaralan na inihanda ng ating Panginoon. Marami tayong mga hindi alam. Marami tayong hindi lubos maisip sa ating panahon dito sa mundong iba, sa mundo, sa earth. Marami tayong hindi maintindihan. Ngunit alam niyo mga kapatid, this is an exciting topic for today, for tonight, na ating ma-experience ang kung gaano kalaki ang pag-ibig ng ating Panginoon sa atin. So, sa mga susunod na panahon mga kapatid, kung ang Panginoon ay nakabalik na at tayong lahat ay kasama niya na sa langit, ang ating magiging paaralan ay ang kalangitan. Sino ang ayaw maging paaralan ng kalangitan? Ang ating mga paaralan ngayon mga kapatid ay based sa mga material things, more on kung paano tayo mabubuhay dito. Ngunit sa paaralan ito mga kapatid, ang ating pag-aaralan ay kung paano nagkaroon ng universo, paano nagkaroon ng
buhay, creation. So ating mapag-aaralan sa gabing ito, mga kapatid. So, heaven is a school. Ano ang field ng study natin, mga kapatid? Ang universe. So, kung tayo nag-aaral, ay may mga kurso tayo. So, dito mga kapatid, ang kurso natin at ang pag-aaralan natin ay ang universo. Kung saan, hindi natin lubos maisip kung hanggang saan ang universo. So, at ang ating tagapagturo ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Noon pa man, mga kapatid, ang ating Panginoon, ang Diyos, ay naglikha ng isang paaralan na kung saan tayo ay mag-aaral ng lahat ng bagay. Una sa lahat, ang unang branch, mga kapatid, ay ang branch sa Eden. Alam po natin, mga kapatid, kung ano ang nangyari sa Eden. Ito, kung ano ang Eden din. Ito ay ang napakagandang lugar kung saan ang mga hayop, mga halaman ay lahat ay mabuti. So, at dito din, sa branch na ito, mga kapatid, ay inilatag ng ating Diyos ang plan of redemption, kung saan tayong lahat ay makakakuha ng isang edukasyon na pang eternal. So, Eden is the first branch ng school dito sa ating mundo. So, sabi sa 1 Corinthians 2 verse 9, sabi dito, I have not seen nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God had prepared for them that love Him. Mga kapatid, napakaganda ng pangako ng Panginoon. Lahat ng sumusunod ng may pag-ibig sa ating Panginoon ay makakamit ang gantimpala na inihanda ng ating Panginoon. Walang isang taong kayang makapag-isip o narinig man lang ng kanyang pandinig, ng kanyang tenga, ang kagandahan na inihanda ng ating Diyos. Atin namang ating tingnan kung ano ang pagka-describe o kung ano ang pagka-describe ng location ng paaralan ng hereafter. Pasensya na mga kapatid, hindi ko mahanapan ng perfect word yung katumbas sa word yung hereafter na. But hereafter na lang ating gagamitin. So, hereafter school na inihanda ng ating Panginoon ay pinakita sa ating propetang John. Sa Revelation 2:21 verse 1 and 2, ang sabi dito, I saw a new heaven and a new earth, for this heaven and for the first heaven and the first earth were passed away, and I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. At sabi pa, karagdagan pa sa Revelation 21 verse 23, the city had no need of a sun, neither of the moon to shine in it, for the glory of God did lighten it, and the Lamb is the light thereof. Mga kapatid,
isang pangako na nakita ng ating propeta Juan ang pangitain ng New Jerusalem, isang napakagandang lugar na sabi niya walang sino mang na ito ay inihanda ng Panginoon na kagaya ng isang bride para sa kanyang groom. At mga kapatid, wala nang, at ang lugar na ito ay hindi kinakailangan ng ilaw, ng araw, o ng buwan man. Pagkos ang Panginoon ang siyang nagliliwanag sa pamamagitan ng kanyang kaluwalhatian ay nagpapaliwanag sa lugar na ito. Anong kaysaya mga kapatid kung ating makita at masilayan ang kaluwalhatian ng ating Panginoon sa New Jerusalem. So, mga kapatid, in between, kasi hindi pa dumarating ang bagong Jerusalem, ang paaralan na inihahanda ng ating Panginoon. Mga kapatid, sabi dito, in between, merong sa Eden at sa paaralan na parating ay mga kapighatian, mga sorrow. Sabi dito, mga suffering, mga pag-transgress. Yan ang ating nararanasan, mga kapatid. Sa panahon na habang tayo nag-aantay sa pagbabalik ng ating Panginoon, ay ating nakikita ang mga bagay nito. Ang mga paghihirap at ang divine sacrifice na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Gayon din ang victory over sin ng ating Diyos. Sa panahon ito, mga kapatid, kalagitnaan sa pagitan ng dalawang paaralan ito ay nandito ang lahat ng mga kapighatian. Ngunit mga kapatid, not all the conditions of the first school in Eden will be found in the school thereafter. Mga kapatid, may mga bahagi sa Eden na hindi makikita sa paparating na school. No tree of knowledge of good and evil will afford the opportunity for temptation. So, mga kapatid, dito sa parating na paaralan ng Panginoon, wala nang makaka-afford, magkakaroon ng pagkakamali sa pagkakataon na tayo ay mag-tempt dito sa knowledge of good and evil. At wala na rin possibility ng mga tempter, o kaya katulad ni Satanas, wala nang evil doon. And then each character, dahil mga kapatid, ang bawat karakter ay nakapasa na. Kapag tayo nakapasa sa paaralan na inihahanda sa atin ng Panginoon, ay sabi dito, ay wala ng hindi na tayo susceptible sa paggawa at sa kapangyarihan ng kasalanan. Para lang itong immunization, mga kapatid. Pag may immunity na tayo, may panlaban ng ating katawan laban sa mga mikrobyo o viruses, ay hindi na tayo magkakaroon ng mga ganitong bagay. At ganito din po ang prinsipyo na ibinabahagi sa atin, mga kapatid, na pag nakarating na tayo sa langit, ang kasalanan at ang pagkakaroon at
oportunidad na magkaroon ng kasalanan ay wala na, mga kapatid. Hindi na tayo magkakasala pa. So, ang pangako ng ating Panginoon sa Revelation 2 verse 7, para sa lahat ng mag-overcome, sabi dito, to him that overcometh, Christ says, will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Ano ang significance sa pagbibigay sa atin ng tree of life ng ating Panginoon? The giving of the tree of life in Eden was conditional. Conditional, mga kapatid. Kung tayo ay sumunod, ang tree of life ay pagkakaloob sa atin. Ngunit, mga kapatid, nang nagkasalang ating mga unang mga magulang, ay hindi na nila na pinagbawalan sila na kainin ng tree of life. So, conditional, mga kapatid. And it is finally withdrawn. But the gifts of the future life are absolute and eternal. So, ito ay makakamta natin. Ang future life natin, mga kapatid, ay magiging eternal. So, sabi din ng ating propeta, so dun sa lugar na iyon, mga kapatid, ay magkakaroon din ng river of water of life. Ano naman tong river of water of life? Makikita natin sa Revelation 22 verse 1. Sabi dito, the prophet beholds the river of life, clear as crystal, proceeding out to the throne of God and of the Lamb. And on the side of the river and on that was the tree of life. And there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Napakagandang pangako na nakita ng ating propeta Juan, na kung saan sa lugar na ito wala nang mga suffering, wala nang mga pag-iyak, wala nang mga pasakit, sa bagkos ang lahat ng ito ay mga nakaraan na lamang. Dinagdagan pa ito, mga kapatid, sa Isaiah 60 verse 21, sabi dito, thy people also shall be all righteous. So dito sa lugar na ito, mga kapatid, wala nang mga makasalanan. Lahat righteous. Nakita ito ni Propeta Isaiah. They shall inherit the land forever. Mag-inherit ng land, ng pamana ng ating Panginoon. The branch of my planting, the work of my hands, that I be glorified. Sa Isaiah 52 verse 6, mga kapatid, sabi dito, restored to His presence, man will again, as at the beginning, be thought of God. My people shall know my name. Isaiah 52 verse 6. They shall know in that day that I am He that speak. Behold, it is I. Ang pangakong ito, mga kapatid, na tayo ay babaguhin, ibabalik sa original na katayuan ng isang tao na ginawa sa atin, na ginawa ng Panginoon, ay ating mabebehold ang ating Panginoon. Sa Revelation 21 verse 3, sabi dito, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them, and they shall be His people, and God Himself
shall be with them, and be their God. Sa panahon ito mga kapatid, ating muling masisilayan, makakamit, makakapiling ng ating Panginoon. Sabi niya, we shall behold Him, and He shall be our God. Napakagandang mga pangako mga kapatid. Kaya ating pagsikapan na tayo ay maging kabilang sa magiging mga estudyante ng hereafter. Maraming mga pagsubok ang ating mararanasan mga kapatid. Ngunit dito mga kapatid, sa mga pangakong ito ng ating Panginoon, ating makakamit ang kapayapaan at patuloy na pagsusumikap para makapiling ang ating Panginoon. Revelation 7 verse 14 to 17. Sabi ito, these are which came out of the great tribulation, and have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Therefore are they before the throne of God, and serve Him day and night in His temple. They shall hunger no more, neither thirst any more, neither shall the sun light on them, nor the heat. For the Lamb which is in the midst of the throne shall feed them, and shall lead them unto living fountains of waters. Ang mga makakasama lamang ng Panginoon ay ang mga mananagumpay sa Great Tribulation. Tayo po ba ay magiging matagumpay pag nagkaroon na ng Great Tribulation? Ating pakahawakan ang pangako ng Panginoon na kung tayo ay sasama sa Kanya, Siya ang ating maging shepherd. At kung Siya ang ating shepherd, hindi tayo niya pababayaan mga kapatid. Katulad ng mga shepherd mga kapatid, sila ang dadala sa mga pastuhan ng kainan at sila din nagpapainom. Kaya kung tayo ay magiging kaisa ng ating Panginoon at ihahayaan natin ang ating mga sarili na Siya ang mag-lead sa ating mga buhay, Siya ang bahala sa atin. At sabi pa dito sa 1 Corinthians 13 verse 12, now we see through the glass darkly, but then face to face. Now we know in a part, but then shall we know even also when we are known. They shall see His face, and His name shall be on their foreheads. Revelation 22 verse 4. So dito mga kapatid, sa panahon natin ngayon, hindi pa natin makita ang mga bagay na sinasabi ng ating Panginoon. Marahil marami pa tayong hindi maintindihan, na kung saan maraming mga mystery ay hindi pa natin maintindihan, hindi pa nabubuksan sa atin, sapagkat merong veil, merong nakatakip na naghihinder sa atin na makita ang mga bagay na ito mga kapatid. The veil that darkens our visions shall be removed. Sa panahong ito mga kapatid, ay atin ang mararanasan ang pag-alis ng mga nakatakip sa ating mga mata, na atin ang masisilayan mga kapatid, ang tunay na kagandahan na inihanda ng ating Panginoon
the beauty of the Lord our God ay atin ang masisilayan at marireveal na sa ating lahat kapag tayo ay naging kaisa, naging matapat, naging estudyante ng school hereafter. Sa panahon natin ngayon, mga kapatid, na tayo ay pinangungunahan pa ng pagkakasala, ang mga bagay na ito ay tago at hindi natin lubos pang maisip. Ngunit sa panahon ng ating Panginoon ay bumalik at ating maranasan, mga kapatid, ang pag-alis at ang pagbalik natin sa orihinal na kalooban ng Ama, ay atin na makikita ang tunay na kagandahan na kung saan nagbibigay sa atin ng kapayapaan. The student of science may read records of creation. So hindi na mga scientific ang ating mga scientific table of elements, mga related sa science, ng mga molecules. Hindi na natin yung pinag-aaralan. Ngunit ang pag-aaral natin sa langit, mga kapatid, ang sabi dito ay ang creation ng ating Panginoon. At ang reminder na lang, makikita na lang natin ang nakaraan, ang law ng kasalanan, mga kapatid, na kung saan ay ito ay nagbabayan sa atin para sabihin natin ang ating mga sarili na hindi tayo karapat-dapat sa Panginoon. At isa pa, mga kapatid, sa langit na ating pagpupuntahan, sa paaralang inihahanda ng ating Panginoon, ay tayo din, mga kapatid, ay aawit. May awitan. At hindi lang, kung hindi tayo magaling mag-awit dito sa lupa, sabi din dito, kasama ang mga instrumentalist. Pero lahat, alam ko, pagdating natin sa langit, sabi dito, tayo ay aawit na isang awiting tayo lamang ng mga tinubos ang siyang aawit. At makakaawit ng awiting ito dahil na-experience natin ang pagtubos ng ating Panginoon. And sabi dito, ang mga awitin dito ay hindi na yung mga awitin na nagkakaroon ba ng naririnig mo yung mga iyak, mga sorrow, mga pang-awit. Doon, ang awitin ito ay nakaka-uplift, mga kapatid. Maglalagay sa atin sa isang pagkakataon na kung saan ay ang awiting ng kagalakan ng mga tinubos. Eden life will be lived again, and life in garden ay atin na muling mararanasan. Sabi sa Isaiah 65 verse 21 to 20 and 22, sabi dito, they shall build houses. So mga kapatid, build tayo ng houses. They shall build houses and inhabit them, and they shall plant vineyards and eat the fruit of them. They shall not build and another inhabit. They shall not plant and another eat. For as the days of the tree are the days of my people, and mine elect shall long enjoy the work of their hands. So, hindi na ito magiging katulad ng panahon natin dito, mga kapatid, na kung nagtayo tayo ng mga bahay, ay maaaring maagaw sa atin na iba ang magmamayari. Pag nagtayo tayo ng mga pag nagtanim tayo, nanakawin.
Pero dito sa lugar na ito, mga kapatid, sa paaralan ito ay magkakaroon ng isang masayang lugar kung saan ang pinaghirapan mo ay iyo din mararanasan. At dito mga kapatid, sabi niyo dito, wala nang mananakit at sisira sa lugar na ito. So, ating basahin sa Isaiah 65 verse 25. Sabi dito, hurt nor destroy in my holy mountain, said the Lord. There shall be nothing. There shall be nothing of it sa lugar niya. And, mga kapatid, atin na rin mararanasan at maibabalik na rin ang kingship na nawala sa atin. Kingship, mga kapatid, kung saan ay magkakaroon na uli ng pagbabalik ng order sa lahat ng bagay, na yung mga unrecognized na mga bagay ay atin ang makikita, at yung mga mababagsik ay atin magiging gentle sila. Gayun din ay ang mga timid magiging trustful. So dito mga kapatid, sa parating na ito, every student will know the history na kung saan hindi ma-express natin sa ngayon. Hindi natin lubos malaman, maisip ang mga bagay na ito. Ngunit mga kapatid, sa pagkakataong tayo makabalik at makapag-enroll, maging kaisa ng sa paaralan na ito, ay mararanasan natin ang isang field of history na kung saan ay magigain natin ang knowledge and the principles that govern the course of human events. At ang lahat ng ito, mga kapatid, ay atin na maiintindihan sa lugar, sa paaralang inihanda ng ating Panginoon. Ngunit, sabi dito, but his vision is still clouded and his knowledge incomplete, not until he stands in the light of eternity the light of eternity will he see all things clearly. Kung tayo na ay kasama sa eternity, ay atin ang makikita ito ng malinaw, ang tunay na creation ng ating Panginoon. Then will be opened before him the course of the great conflict, and the birth and time began, and its birth before time began, and the ends only when time shall cease. The history of the inception of sin, of fatal falsehood, of the crooked things, of truth that, swerving not from its own straight lines, has met and conquered error, all will be made manifest. The veil that interposes between the visible and the invisible world will be thrown aside, and the wonderful things will be revealed. So pag panahon na tayo na ay nandun na sa langit, ang lahat na ito ay ma-reveal na sa atin. So ano kaya yung mga bagay na nais natin ang mga katanungan mo, mga kapatid, ang mga katanungan mo na hindi mo kayang isipin, ay yan ay masasagot na sa panahon na tayo ay mag-aaral na ng langit. So the rule, sabi nito mga kapatid,
alam po ba natin na ang langit ay napaka-involved sa ating mga pang-araw-araw na pamumuhay? Ako mga kapatid, ngayon ko lang din na pag-alaman na ang langit ay gumagawa ng lahat ng paraan para maprotektahan ang lahat ng mga mananampalataya. Ang lahat ng tapat at manggagawa ng ating Panginoon ay kanyang pinoprotektahan sa pamamagitan ng mga anghel, sa pamamagitan ng mga anghel na kung saan nagkakatawang tao, nagbibihis ng isang ng liwanag, nagiging isang nagliligtas sa mga nawawala. Mga kapatid, sila din mismo, ang maanghel din mismo. Ang sabi dito sa ating leksyon ay sila din ay tumutulong, nagiging counsel din sila ng mga rulers na kung saan pinapakinggan sila at pinapakinggan ang kanilang mga hinanaing, mga appeals, mga kapatid. Mga pag-aapila nila ay pinapakinggan ng mga rulers. Nakikita ng mga rulers. Bagaman hindi nila maraman na sila ay ng mga ito na sila ay mga spokesperson. Naging spokesperson na pala sila ng langit para sa ating lahat. So mga kapatid, kung ang langit ay ginagawa ang lahat ng paraan para tayo ay maligtas, tayo din po ay maging kaisa para gawin din natin lahat ng paraan para maging kabahagi ng gawain ng ating Panginoon. Sabi dito mga kapatid, aking babasahin. Every redeemed one will understand the ministry of the angels in his own life. In your own life, you will understand how the angels has ministered. At sabi dito, the angel who was your guardian from the earliest moment, and the angels who watched his steps and covered his head in the day of peril, the angel who was with him in the valley of the shadow of death, who marked his resting place, who was the first to greet him in the resurrection morning. What will it be to hold converse with him and to learn the history of the divine interposition in the individual life of the heavenly cooperation in every work of humanity? So mga kapatid, ninanais mo ba na tanungin ang anghel na nang simula pa lamang ay ikaw ay inalalayan at siya ang makikita mo din sa resurrection morning, kung saan ating i-behold ang ating Panginoon. Mga kapatid, ako personally gusto ko din malaman na anong mga bagay ang ginawa mo sa akin noong panahong ako ay nasa mga bingit ng mga disgrasya, nasa panahon ako na malapit akong maaari akong magkasala o magkaroon ng mga bagay na hindi ninanais ng langit ng ating Panginoon. Yan mga kapatid, isa sa mga ninanais kong malaman kung paano ako tinulungan ng guardian angel ko. Sana I am very much longing for a conversation with my guardian angel na sa panahong pagdating ng ating Panginoon, siyang magkikwento sa akin ng mga bagay na hindi ko lubos maisip. So, all the perplexities of life's experience will then be made plain. Lahat ng mga bagay na hindi natin man maintindihan ay makikita na natin na maayos.
where to us there appeared only confusion and disappointment, broken purposes and thwarted plans, will be seen and grand, overhauling victorious purpose, a divine harmony. There, all who have wrought an unselfish spirit will behold the fruit of their labor. Lahat ng mga naging unselfish at nagkaroon ng unselfish spirit ay makikita nila ang labors ng kanilang ginagawa. The outworking of the right principle and noble deed will be seen. Noble deeds will be seen, mga kapatid. At dito din, mga kapatid, isa ding illustration dito, mga kapatid, ay sa ating mga parents at ating mga teachers. So, marahil sila paglagpas ng isang tao, paglagpas ng isang estudyante sa kanila, ay okay na. Sige, may na-impart ba ako? Maring na itatanong niya ng ating mga teachers. May na-impart ba ako sa estudyante ito, sa mga taong ito? O sa mga batang ito? Marahil iniisip nila na wala silang masyadong nagawa. Ngunit, mga kapatid, sabi dito, hindi nila manmamalayan yan. Ngunit sa maraming bagay, ang maliit na ginawa ng mga teachers ay nagiging 1,000 folds ito, mga kapatid. 1,000 folds na hindi nila inaakalang ginawa nila sa isang tao, sa isang estudyante. Sabi dito, mga kapatid, only by faith they see the children they have trained become the benediction and the inspiration of their fellow men. And the influence repeat itself 1,000 folds. Sa impluensya na ipinagkaloob mo, na ibinigay mo sa taong ito, ay libo-libong mga bagay ang naidulot nito sa iba't ibang tao, mga kapatid. So, huwag mo isipin na kung gumawa ka ng isang kabutihan sa isang tao, ay sa isa lang yon. Ngunit, sinasabi dito, mga kapatid, it will double 1,000 folds. So, libo-libong mga ripple effect ang mangyayari doon. So, tayo lahat, maging sa gawain natin, mga kapatid, huwag natin isipin na, ay, prayer lang ang kaya kong gawin. Ay, prayer lang. Or, singing lang ako. Dahil yung ginagawa mo, mga kapatid, kung ano man ang talento mo, o pag-smile man lang yan, or kaya ay pagbati sa mga tao, maaaring yan ay nakapagdudulot ng isang magandang buhay sa isang tao. Many workers send out into the world messages of strength, hope, and courage, words that carry blessings to hearts in every land. But of the results, he is toiling is in loneliness and obscurity knows little. So, gifts are bestowed, burdens are burned, labor is done. Men sow. So, ang iba, maaaring kayo ang naghahasik. Maaaring sila ang naghasik ng mga bagay na ito. Ngunit, sabi mga kapatid, maaaring iba ang mag-harvest nito. Ngunit sa isa-isang purpose, mga kapatid, kayo ay naging kabahagi ng gawain ng ating Panginoon. At sa paghahanda sa mga mag-harvest, ay tayo ay naging kaisa. Of every gift of God has bestowed, leading men to unselfish effort, a record is kept in heaven. If we have an unselfish effort to others, for the sake of others, it is recorded to heaven. Your records are kept in heaven, and it is traced in widespreading lines to look upon those who our efforts have been uplifted and enabled to behold in his story, in their history,
the outworking of the true principles. This will be one of the studies and reward of the heavenly school. So mga kapatid, ito ay ang mga reward na pinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Kung tayo ay magiging kabahagi, magkaroon ng isang unselfish heart para sa iba. Marahil mga stubborn ng mga iba na ating mga nilalapitan at inilalapit sa ating Panginoon. Ngunit mga kapatid, kung tayong mawala ng pag-asa dahil ang Panginoon ay magkakaroon ng reward para sa atin sa mga pagpunyagi at mga patuloy na gagawa sa gawain ng ating Panginoon. So, there will be music there, songs that save in the visions of God, no mortal ear has heard or mind conceived. So, ang awitin na ating awitin doon ay hindi pa naiisip ng kahit sinong tao sa mundo natin. Sabi sa Isaiah 51 verse 3, "For the Lord shall comfort Zion, and he will comfort her waste places, and he will make the wilderness like Eden, and her desert like a garden of the Lord. Joy and gladness shall be found therein, thanksgiving and the voice of melody." Sabi din sa Psalms 87 verse 7, "As well as the singers and the players on instruments shall be there, and they shall lift up their voice, they shall sing in the majesty of the Lord." Isaiah 24 verse 14. Ito mga kapatid ay mga pangako ng Panginoon na nakikita ng mga propeta na kung tayo ay magiging kabahagi, magiging kaisa, magiging estudyante ng the school hereafter, ay ang mga reward na ito ay ating makakamit. So, sa langit mga kapatid, walang maliit na bagay. Na ating masasabing walang kwenta. Ngunit mga kapatid, dito sa langit ay magkakaroon tayo ng isang bagay na kung saan ating may increase ang ating pamumuhay, ating maidadala. The grandest enterprises will be carried forward, and the loftiest aspirations will be reached. The highest ambitions realized. So, mga ambitions natin, the highest ambitions that we have ay marirealize na sa langit. So, kung may mga ambitions tayo na hindi man natin makuha dito, there in heaven, we can attain it. And all the treasures in the universe, we will experience it. And it will be open for the study of God's chosen people, God's children. And sabi sa Ephesians 3 verse 20, exceeding abundantly above all that we ask or think. So, lagpas-lagpas sa ating hinihingi, lagpas-lagpas sa ating iniisip, ang mga bagay na nandoon will be forever and forever the impartation of the gifts of God. Dito na tayo mga kapatid. His servant shall serve Him. So tayo lahat, tayo ay servant ng Panginoon. Revelation 22 verse 3, His servant shall serve Him. The education on earth, ang ating
pamumuhay dito ay initiation lamang ng the principles of heaven. So, tayo pa lang, habang nasa lupa pa lang tayo mga kapatid, we shall begin our life like heaven. Ang ating ugali ay ating dadalhin sa langit. Pero ating pakatandaan mga kapatid, ang andun lang sa langit ay ang mga righteous. So dito ay nag-start na. The beginning of our life in heaven is here, is now. So, ating pakatandaan yan. What we now are in character and holy service is the sure foreshadowing of what we shall be. Mga kapatid, foreshadowing of what we shall be is what kung ano ang karakter na meron tayo ngayon. So, sa katapusan mga kapatid, sa mga huling bahagi, in our life here, earthly, sin restricted, though it is the greatest joy and the highest education are in service. So, mga kapatid, sa pagpapagamit sa ating Panginoon, sa paggawa at ng mga gampanin na kanyang inaatang sa atin, it is the greatest joy in this life, mga kapatid. At it is the highest education we can attain here on earth. And in the future state, untrammeled by the limitations of sinful humanity, it is in the service that our greatest joy and our highest education will be found. Witnessing, mga kapatid, ating emphasis, witnessing, and ever as we witness, learning anew the riches and the glory of His mystery. Christ, which is Christ in you, the hope and glory. Colossians 1 verse 27. It doth not yet appear what we shall be, but we know that when He shall appear, we shall be like Him, or we shall see Him as He is. 1 John 3 verse 2. And then the result of His work, Christ will behold its recompense in the great multitude which is no man could number presented, faultless before the presence of His glory and exceeding joy. Jude 24. He whose blood has redeemed and whose life has taught us. And Isaiah 58:3 verse 11, shall see in the travail of his soul and shall be satisfied. Mga kapatid, dito po sa panawagan sa atin sa education, ang school hereafter, mga kapatid, ay isang lugar na kung saan ay ating makakamtan, ating mararanasan ang true joy, true peace, and true love sa ating Panginoon. Mga kapatid, inaanyayahan tayo ng Panginoon na sa lupang ito, sa ating buhay ngayon, maging kabahagi po tayo ng gawain na iniatang niya sa kanyang mga pinig. Maging kabahagi tayo dahil sa buhay natin ngayon, kung ano ang karakter ng ating pinamumuhay sa mundong ito, ay ating ipapamuhay ito, ang karakter sa parating na paaralang inihatid sa atin, inihanda sa atin ng Panginoon. Nawa pa, mga kapatid,
tayo ay gamitin ng Panginoon na maging witness sa lahat ng tao at maging daan tungo sa ating Panginoong Hesukristo, na marami pang mga kaluluwa ang ating maidala sa paanan ng ating Panginoon. Maraming salamat po muli sa ating lahat, mga kapatid, sa inyong lahat. Nawa ang pagpapala ng Panginoon ay sumali. God bless po.